Hello po, mag-unbox kami ng bigay ng mga bata. Tapos na kami ng klase. Eh kasi medyo masama ang panahon, kaya dito na muna kami sa loob isa. PE, pero nakapag-PE na rin kami, diba? Ito po yung gift niya, number 1. Thank you. Gift number 2. Number 3. Gift number 4. Galing sa school. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sa'yo. Thank you. Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you po! Thank you! Ano po? Lip gloss po. That's it! Lip gloss po yan.